Masaya ang mamitas ng prutas, lalo na kung ikaw ay napadpad sa kagubatan at biglang inabutan ng gutom. Paano kung ang napitas mong prutas ay maging mitya na pala ito ng huling araw mo sa mundo at ang nadakma mo palang prutas ay galing sa puno ni kamatayan? Sa episode na ito ay aalamin natin kung anong puno o prutas nga ba ang nadakma ng taong ito. Kaya huwag kalimutang i-click ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para wala kang mamiss sa mga bago kong upload na video. Ito ay totoong kwento at salaysay ng taong nakaligtas sa lagim ng puno ni kamatayan. Isang araw, may babaeng nagbakasyon kasama ang kanyang non-medical friend sa Caribbean Island sa Tobago. Ito ay nangyari kinaumagahan sa isla dahil sa nabasa niya sa brochure na ang beach ay may puti at pinong buhangin at may magagandang palm trees at may nakamamanghang ganda ng tubig sa karagatan, kaya dito niya napiling magbakasyon. Habang nasa buhanginan ay abala siya sa paghahanap ng mga exotic shells at coral fragments nang bigla niya makita ang mga berdeng prutas na nakakalat na kahalo ng mga buko at mangga na nahulog sa dalampasigan. Hugis bilog ito na kasing laki ng tangerine at tila nahulog mula sa isang malaking puno na kulay pilak o silver ang katawan at may oblong na mga dahon na hawig sa duhat at mansanas. Pagkadakma niya ng prutas ni kamatayan ay madali niya itong kinagat at dumakma pa ng isa at ibinahagi ito sa kanyang kaibigan na siya rin kumagat sa pag-aakalang ligtas na kainin ng prutas dahil katabi ito ng buko at mangga. Masaya nilang kinagat ang prutas dahil ang lasa nito ay masarap at talagang matamis. Ngunit makalipas ang ilang sandali, ang saya at tamis na kanilang nakamtan ay biglang napalitan ng malapamintang anghang sa kanilang bibig. Nagtatakbo sila pabalik sa kanilang tinutuluyan. Habang tumatagal ay unti-unting naging sobrang anghang at tila pinupunit na ang kanilang dila at bibig at nararamdaman nilang sumisikip ang kanilang lalamunan. Ang sintomas na kanilang nararamdaman ay lalong lumala hanggang sa hindi na sila makalunok ng ibang pagkain dahil sa sobrang sakit na kanilang pakiramdam na tila may nakabara sa kanilang lalamunan. Sa kasamaang palad, sila ay uminom ng mga alcoholic beverages na siyang lalong nagpalala ng kanilang nararamdaman at nang uminom sila ng gatas ay nakaramdam sila ng kaunting ginhawa. Makalipas ang 8 oras ay unti-unting nawawala ang epekto ng prutas ni kamatayan. Ayon sa mga doktor ay kung marami ang kanilang nakain ay baka iyon na mismo ang kanilang huling araw sa mundo. Mabuti na lamang ay sobrang konti lamang ng nakonsumo nila at kanilang ibinahagi sa mga lokal na tao ng Tobago ang sinapit nila sa prutas ni kamatayan na siyang ikinagulat ng mga tao roon. Simula noon ay iniwasan na nila ang punong iyon. Ngunit ano nga ba ang punong ito na tinatawag na puno ni kamatayan o Tree of Death? Ito ay ang manchineel tree na may scientific name na Hippomane manzanilla. Ang prutas naman nito ay tinatawag na poison guava at beach apple na tila hawig sa mansanas o bayabas at karaniwang makikita ito sa mga mabubuhanging karagatan ng Caribbean coast at Gulf ng Mexico. Ang taas ng puno ng manchineel tree ay may taas na 12 metro o 40 talampakan. Makikilala ito dahil sa makintab na dahon at makakapal na mga ugat. At ang katawan ng puno ay tila kulay pilak na makintab. Ang manchineel tree ay kabilang sa Spurges family plant na kilala bilang malalaking halamang namumulaklak na tinatawag din na euphorbia na kinabibilangan ng mga halamang nakalalason. Ang lahat sa punong ito ay mapanganib. Sa katunayan, noong 2011 ay kinumpirma ng Guinness Book of World Records na ang manchineel tree ay ang pinakadelikadong puno sa mundo. Ang pagsilong sa puno nito lalo na kapag umuulan ay mapanganib. Bawal din hawakan ang tree bark nito dahil ikaw ay tiyak na makararamdam ng pagkapaso. Ang punong ito ay naglalabas ng puting dagta at ito ay sobrang toxic na siyang nagsasanhi ng pangangati, pagkapaso at pagsusugat ng balat. Maaari ring mabulag kung mapatakan ka ng mga dagta nito sa mata.
Kung binabalak mong wakasan ang buhay ng puno ni kamatayan sa pamamagitan ng pagsunog sa puno, ay huwag mo nang ituloy dahil ang pagsunog dito ay lumilikha ng nakalalasong usok o toxic smoke na nakapagdudulot ng pangangati at pagsusugat sa balat, komplikasyon sa baga, mata at maaaring makabulag ng mga taong dumadaan at kahit kapitbahay ay siguradong mabubulag. Hanggang dito na lamang mga kaideya para sa episode sa linggong ito na pinamagatang ang puno ni kamatayan. Hangad kong nabigyan kita ng mga makabuluhang ideya. Kung ikaw ay may suhestyon at mga topic na gusto mong mabigyan ng paliwanag, i-comment mo lamang yan at aking bibigyan ng paliwanag ang iyong gustong maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya don't forget to like and subscribe at pindutin ang bell para wala kang mamiss sa mga bago kong upload na video.